Alright mga ka-Joyridong, ito na po yung output or ito na yung naikabit. Nailagay na natin ang ating acropovic. So full exhaust to siya guys, wala tayong resonator sa gitna. If you can see, walang resonator. So tingnan natin kung anong output nito or anong tunog nito. So ayan. Shout out kay Sir Sibal, Adrian, sa pipes. Ayan. Tapos wala tayong silencer na nilagay. So mayroon tayong lakad today, mayroon tayong pupuntahan sa isang trupa natin. Bibigyan niya ako ng gulay, so puntahan natin. Tara. So ito yun guys, masusubukan natin ang tunog nito. So please stay tuned para makita natin, marinig nyo ang tunog or output sa ating bagong nilagay ng muffler acropovic. So ang lakad natin today guys is short ride lang to kasi malapit lang sa Madatap lang. Shout out kay Sir Jeep. I'm coming Sir Jeep Gonzales. Pupuntahan na kita sir kasi manghingi na ako ng gulay. Alright, so see you later Sir Jeep Gonzales. Ito na talaga guys. Ito na talaga. Try na natin. Palabas na tayo ng subdivision. So yun ang tunog natin guys. Hindi ko alam kung tayo. masakit ba sa tinga o talagang mahuli ba tayo sa tunog. Hindi ko alam guys. So observe natin sa mga kasamahan natin guys kung anong comment nila. Pero before tayo magpatuloy guys sa ating biyahe, please subscribe my channel, Joyridong. Ikaw ay nakapanood dito at bago ka sa aking channel. Thanks for watching guys. At huwag mong kalimutan i-subscribe ang channel na ito. At huwag mo rin kalimutan pindutin ang bell. Alright, parang gumaan yung hatak ni Pam. Ayos Hindi ko alam kung dahil naka-chainsaw wheel siya o pero parang gumaan yung hatak niya. Ayan guys Ayan guys, mga ka-Joyridong, nandito na tayo sa Mabalacat, malapit sa may police station. Mag-shortcut tayo guys para hindi tayo matatraffic doon sa dulo kasi traffic doon guys pag doon tayo dadaan. So dito tayo mag-shortcut. Right? Hindi ko alam kung pasado ba to sa mga tinga ng enforcer o walang doon, walang guard, walang pulis, tira na tayo. So ayan guys, pakinggan natin kung ano ang sounds. Ayan lang mag-judge guys kung ganda ba. Alright, comment lang if you like this video guys. Please like, share, and subscribe. Tayo sa Madapdap guys, hanapin pa natin yung place nila ni Sir Jeff Gonzales kasi hindi natin alam. Magtanong na lang tayo dito. Sir Jeff, nandito na ako. Saan kaya ang bahay ko dito? 27 man yung place, address 85 yun, basta mamaya tingnan natin sa cellphone natin guys. Tanong kaya dito, tanong na lang kaya tayo.
So guys, magtanong tayo. Kuya, pwede magtanong? Saan to kuya? 27 Street Block 85. 24 to. Ay, 25 to. 26, 27. Phase 2. Ah, tatawid pa ako doon. Sige, phase 2 yan. Ah, pisto yan, oh. Block 85. Oh, pisto. Hindi ko alam kuya kung pisto ba. Oh, pero ito, block 82, 83, 84, 85. Ah, doon nga side. 27 Street. Ba? Ayun, oh. Yung pulang gate na ano yan. Oh. Yung makikita mo yung signboard na 25 ganun. Oh. Yung 27. Ah, 27. So, diretso ako doon, papasok. Okay kuya, thank you ah. Thank you sa kanila ni Kuya. Thank you, thank you. Guys, try natin. Pasokin yung sinasabi ni Kuya, guys. Dito tayo liliko guys sa may Pulayan 97 sa kaya dito. Deng deng deng, saan kaya? Uy, may tumawag. Uy, Sir Jeep yun. Dito tayo guys. At this point, maka-jurors video. Pinatay ko agad yung makina para hindi magulabog yung mga tao dito. Kasi hindi tayo taga rito. Kailangan mag-respeto tayo sa kanilang bar. Ano guys, nandito si Sir Jeep. Ayan. Bilat ka kay Sir Jeep. Ang sabi ni Renato, sir, okay naman daw pag ano, ganito lang. Pero, pag may resonator daw, mas okay din ang ano, tunog. Mas bilog siya. Oo, Oo. mas okay daw din pag may ano. O tsaka yung kaya maganda rin yan kasi mas magaan siya. Kasi ilang kilo yung ano, yung natibang ba? Yeah, hindi ko matibang, pero yung May 5 kilo yan? Hindi naman. Dalawa. Dalawa. Diba? Bawas na ni weight. Tsaka yung init. Ay, yung init. Mas mabilis maano yung init. Oo, kulay flow na siya. Pero sa performance naman, wala kang pakiramdam mo. Parang maganda sa ngayon. Mas magayon tumakbo, no? Mas magaan, mas mabilis, ano. Pick up niya, no? Hindi ko rin alam kung dahil nakakisulat ako ngayon. Dahil bagong change yun. Oo, hindi ko alam. Pero hindi mo pala nasubok na ano, yung ride talaga, no? Kaabong pa lang yata nito yan. Wala pa sa araw. Kaya yung tricycle ko, dapat baka may ano, kaya sabi ko ito nga, para matanong ko rin sila kung anong Maganda, maganda. Paano yung KYC, parang ganyan yung KYC eh. ako parang ganyan, parang ganun gawain ko. Mamaya, punta tayo din sa farm. Punta tayo So guys, ready na kami. Kami ay pupunta sa farm ni Sir Jeep Gonzales. Tara guys, samahan nyo kami. Puntahan natin yung Lahang Farm. Alright? Para makahingi tayo ng gulay kung anong mayroon siya. Actually guys, hindi naman gulay talaga ang sadya ko guys. Sadya ko rin siya talaga kasi hindi kami nagkikita ng mga ilang rides. So, pinapasyalan ko lang talaga siya. Actually, punta sana ako ni YC. Glenn de Ocampo. Kalibot Papangpangan. Puntahan ko sana siya guys kasi paggawa tayo ng sticker doon. Kaso may lakad din sir. So bukas balikan ko na lang siya. Tapos nabanggit ko kasi kay Sir Jeep na pupunta ako sa kanila. Kaya dumiretso na ako.
So ito na yung ano nila farm. So wow, daming ano guys, so rice or ano corn. Daming mais. Tapos yan ang farm ni sir. Tingnan natin ang farm niya kung anong laman or anong pinagagawa niya diyan kapag ano siya, sini pag walang pasok. Yan ang tambayan niya. Yun oh, daming ano wow, ay nice. Pwede pa mag video okay dito. Alright, so ito yung farm sir. Ayan oh, maraming sili. Ayan oh, maraming talong. Oh, Okra, kung ano-ano kangkong. Diba? So ito na yung output guys. Yan ang output oh. Walang silencer, sound checks. Yan kapag walang silencer. Ayan. Alright mga idol, nandito na tayo. Tingnan ko kung nandyan pa. Si Mrs. nag-order nito eh. Alright mga ka-Jurage Bidong, oras na, kailangan nating umuwi, baka mapalo tayo sa puwit. So yung mga pangyayari kanina dito, nasa live yon. Ngayon hindi ko na na-upload sama. So ayan. Sir, thank you Thank you sa baon. Text na lang kita, chat lang. Thank you. So ayun guys, yun lang ang ating content today or vlog natin today. So uuwi na tayo kasi oras na. At may baon na tayong talong, okra at saka pipino. Oh, thanks kay Sir Jeff Gonzales. Salamat din dito sa mga gulay sir. Stay safe everyone. Bye bye. Thanks for watching mga ka-Joyras Bidong. Kalimutan pinutin ang subscribe at saka bell icon. Alright.